Akin amo iyo niya ay. Ito merak nanti. Antay uy. Ito yung galaw niya sirin. On, tatrinding tanay. Mapamatakon ta mapaugaw ang tadatan. At ang nabatay. Iba nga, ya pa sirin. Anja. Magkapatulik ta niya galaw-galaw. Tuwi mami ay. Habang ang tata kang kayo, naliliwa ugali o. Ang gano ang ganin sinariringal ko. Tak. Kapangalipungan niya galaw-galaw ay. Panlilikatan mo laba dyan ay. Banta iyo. Ang tigabay mo ay, si kay bantak ko. Naliliwa ugali talaga. Tita, balik ko na po pala yung pala nyo. Ay, sa wakas. Impaylo lamay mo utok mimpala. Ito po, kanino po ito? Ay neng, tan. Lato-latok tan. Akadya nga Jason, nulabay mo ditang kapaway. Di man na lang talaga ha. Takontrabida kayo. Sige po tita, salamat po ulit. Ay neng, alagar mo nga. Tala, mong ni kinmaraw ka la. Budutan ka la, panugaw ni bibisyon mo. Neng, tanong nangyari ka ko ng manlato-lato, makapainlove ka. Yun ang pagkakaalam ko. Hindi in love ka siya. Ang kanina ilabad siya. Sika, antam ya. Paano nailabakad sika? Gabay mo di. Lato-lato may inol ko ay. Bastos. Joke laba, Neng. Ne. Ningning mo. No eyes. Ito eh. Ilab ka lamang ko siya sa atan. Hindi. Gusto ko yung kakaiba. Ay, Neng. Laslaya. Pambigyan mo. Alagar mo alaba magano. Pangilenta ka. Ning, imposible niya. Pantayam. Ano tuloy? Hindi ko pulo. 5 minutes later. Ayagi, in relationship yatang pulya na ako ya. Matibay yaya, ng karaw. Mong mo niya, ng say, panugaw so gagawin to. Ne, si Camila. Ila ba mo siya? Matindi ka manayan ng diskarte ah. Akin na kabuburbalik suraman mo eh. Ay, aya. Agyon talaba. Diyan na in love ya. Babaga si kayo. Makapainlove so niyarin manlato-lato. Aman labat, dahin labla. Umpan duman lato-lato te babagam. Nangimay. So, ilato-lato. Congrats mo sa anak ini. Congrats na agtakala anak. Quack.